champion. At yun nga ba ang mangyayari sa season na to? Hindi pa natin alam, masyado pa maaga. And this draft is brought to you by Smart. I wanna say, kailangan for a championship run, para maging solid ka, parang mas makakatulong pag natatalo ka pa minsan-minsan. Kasi then you'll know kung ano nga ba yung nagiging reaction ng mga players mo when they are losing. Kasi mas magandang matalo ka na sa regular season kaysa naman sa playoffs, right? Kumbaga, ito nga yung pinag-uusapan natin dati, yung pagbalas. Oo. Na kapag ka natalo ka na doon sa mga certain games na pwede ka matalo, kapag dating mo doon sa kabilang game, baka nawala na yung maalas eh. Yeah. Pagpagin mo na agad. Dude, look at this! Yung blacklist ulit yung nasa blue side, execution, binanda nila yung Benedetta. Kahit pa sila yung kumukuha nun, siguro na-feel nila na kukunin agad to ng Blacklist International. And nakikita ko dito na ang plano siguro ng Execration Wolf, correct me if I'm wrong, is lagi din kasi natin nakikita yung Blacklist International na komportable sila doon sa first two picks. And napipilitan yung Blacklist kumuha agad ng hero for Wise na walang kasamang iba eh. Yeah, that's right. Which kind of makes it so na yung this Eve ban makes it so na comfortable pa rin silang kumuha ng Granger kahit first pick para sa side ng Blacklist International. Kasi naban na yung Eve tsaka yung Benedetta, only strong one na may iwan para sa pares sa teams ay yung Granger. Para sa side ng Execration, ang kanilang i-consider afterwards is kukuha ba tayo ng Popol or kukuha ba, nanakawin na ba natin yung heroes like Alice, for example. Claude is available too. So yun, laging binaban ng Blacklist International in the past 2 games. Execration, hindi lang natin sure kukunin nila agad. But I'm leaning more towards the Granger first pick para sa Blacklist International. It could be something na pwede nilang ibahin, pero kasi kapag kainiba mo yan, ang makakuha niyan side ng Execration. Popol and Koopa, yan muna yung sinecure nila. And certain adjustments sa draft. May, for sure, si Bonchan, nakikita niya rin naman talaga kung paano mag-adapt at mag-adjust. And ang Execration ngayon is going for that Farsa. At least this time around, Wolf, walang Eve. Yeah. You know what? Yung pinakamaganda sa first pick na Blacklist International na Popol and Koopa? Parang sinabi mo na ayaw natin na maging komportable si Chakno. Yung mga heroes si Chakno, like the Jawhead, Akai, Atlas, Kufra, these are heroes na gusto maglakad-lakad dun sa mapa. At kapag meron kang Popol and Koopa na naglalagay ng traps, parang ang laking agad na factor na nawala sa'yo. And at the same time, Wolf, hindi to yung normal na hero na kapag ka kunyari tinaboy mo as a tank, pwede mo pa siyang kakasin eh. Ang nangyayari, binabato niya si Koopa sa'yo, si Koopa kagat ng kagat, ikaw naman, ayaw mo din mag-utilize or wala ka ding enough proper physical damage. That's why mag-rely ka sa skill. Pero yung skill mo, hindi rin sakto dun sa buhay ni Koopa. So, ibig sabihin, you're just gonna waste a lot of resources and at the same time, mag-chip down pa yung buhay mo, which will actually zone you out for quite some time. Lalo na sa mga heroes na mga Kufra. Wala kang freedom gawin eh. Yeah. Now, looking at this, baka mag-Lunox pa rin ang side ng Blacklist International knowing na may Farsa as well as the Baksha. And Granger ay open din. Kaya for sure kung ito ng Blacklist International. And or a Chango, perhaps? Pwede. Masaya. Actually, masaya ang itsura ngayon ng Execration kasi nakikita nila. These are picks siguro na alam mo yun, nakapana nila na mangyayari. We might not like this so much. Kasi imagine mo yung sustain meta pinili ng Blacklist International. Estes Popol sila eh. Pero may Farsa na counter dun sa pag-group up. Tapos meron ng Baksha anti-sustain. And yung Execration, what's stopping them from picking either Louie, Chango, o kaya Atlas dito? And they go for Lunox. Pang burst. Farsa and Baksha, eto na yung dalawang heroes na ayaw maharap ng isang Estes Popol Granger lineup eh. Or Estes, basically, ayaw niya ng kalaban na Baksha and Farsa. At nakuha parehas ng EXE yun. Anything na nasa puso ang Estes, ayaw niya makalaban tong mga to. Pero, ang maganda naman kasi dito for Blacklist International, syempre alam nila na ito yung mga counter sa heroes nila. So there might be something na naisip sila na baka yun yung pwede mag-equalize pagka nag-run sila ng mga ganitong lineup. Kaya naman, at least for the side of Execration, nakakuha sila ng Baksha and there's still a probability, Wolf, na kumuha sila ng Atlas pa. I'm really liking the odds of the
of the Atlas. Baka nga iba niya agad yan ng blacklist. But, where respect is due. Huwag mo na ibigay yung Kufra. Alam mo, sa totoo lang, Wolf, kung meron isang smooth sailing game na iniisip ko kung walang Kufra factor doon, that could have been game number 2. Kasi ang ganda na simula ng blacklist, napapunch nila si Chakno. But, ang nangyayari, every single time na clutch moment ang kailangan at napakaganda ng moment na yon, lagi silang nababaliktad. Yeah. Oh, execration. Looking for the bans. Yung Barats ay nakuha nila. Pakito might also be their consideration. Wala nga pumapansin kay Pakito eh. Oo. Ay, actually, pwede nga maban pa ng Lapu instead of the Pakito para sa side ng Blacklist International or Tamus. Your team is banning. Mga pwedeng combo. Harif instead. Siyempre, isang OHEB hero na hindi naman natin pwedeng i-disregard. I mean, there's still an Alice. There's still an Alice dito sa pool. And That's right. probably it could be an OHEB hero as well. Nakikita naman natin yan. And it's a great answer so far sa din. Yeah. Your team is picking. Looking at this, ayun na nga, Atlas. Tinagal nila yung Atlas. May Akai pa para sa side ng execration. And they're gonna go for a Pakito, I think. Wala kasi nagsalita. Yes, wala nagsalita. Pag wala nagsalita, Pakito yun. Okay. That means Blacklist International ay considering yung mga tipo na baka nga hindi na mag-alis kasi may Lunox back siya, but looking for heroes na pwedeng tumak. I think Thams ay pwedeng i-consider dito ng Blacklist International. Tapos para kay Edward, either you select yung mga tipo ng Tamus. Actually, Barats ay hindi na available. So, Lapu, I would say. Lapu. And Kagura. Sideline Kagura. Ruby. And Wow, Ruby. Interesting pick. This is something na sobrang unexpected para sa akin. And this might be yung change na sinasabi natin, Wolf, na alam naman dito ng side ng Blacklist International yung pinapasok nila kasi nga pwede piliin yung Lunox, pwede piliin yung Baksha. Pero baka Ruby. Baka Ruby yung sagot nila sa lahat. I think heads up play to para hindi mag-Lancelot. Or at least pag nag-Lancelot pa rin ng execration, meron silang pang kontra. Not sure if this is the most effective one, but this Claude naman ang kunin ng execration. And this is going to be the Kill VJ hero. Mapupunta yung Pakito kay Kelra. No, Hindi kay Renjo, tapos Kelra Lunox. Yeah, Okay. Yung tank na Chak Baksha or the Chaksha. Chaksha. Pero Edward, nakita natin siya kasi kagabi or nung day 1, nung week 5 na maglaro ng isang Kagura. Ang ganda ng performance niya. Actually, it won them game number 1 against Bren. Pero this time around, dito sa lineup na to, Wolf, do you think it's a great hero para i-kite yung heroes ng execration? Not much about kiting, but yung control kasi yun yung mahalaga eh. Parang yun yung follow-up stun. Imagine this, meron kang Popolin Kupa na unang sure stun kasi yun eh, pag may ultimate. Tapos easy hatak gamit yung Ruby. So kahit sinong makulit na hero ay kayang kontrolin ng side ng Blacklist International. I'm not sure how masterful OHEB is though. Yun yung malaking question mark. Kasi ang isang Ruby ay isa ding specialist hero. Alam mo, sa totoo lang, si OHEB ngayon, pag nakikita akong gumagamit ng ibang hero, parang ayoko na i-doubt eh. Well, kasi yung mga heroes na ginagamit niya, talagang proficient siya eh. Yeah, that's right. But this is going to be the challenge for both of the teams. Paano nga ba nila tatalunin ng isa't isa? Malalaman natin yan pag natapos ang game number 3. And we head on to the Celestial Palace para masimulan na natin ang game na to. This is Blacklist International versus Execration, game number 3. Interesting kasi ito ay Estes ulit na mula sa side ng Blacklist International. Titingnan natin kung paano sila gumalaw doon sa mapa. At si Wise, sabi niya, Granger hanggang mabulag. Hindi siya hindi titigil hanggat hindi pa nakakakuha ulit ng championship itong si Wise. At hindi naman natin siya i-blame for that. I think na isa siya sa mga pinakamalupit na Granger players kasi iba yung take niya on the Granger. And for esports in general, Wolf, usually yung mga teams na talaga ang taas ng patience sa same hero na pinipili, yun yung may mas mataas sa success rate eh. Yeah. It's not always about changing yung heroes mo. It's about the mastery, katulad ng sinabi mo, and yung consistency in terms of showing up kapag kakailangan. And Blacklist International, they're doing just that. Pero Execration, iba talaga sila dito. Gusto nila, magbabalik tayo ng mga hero
at gugulatin natin sila lagi, dun tayo malakas. Ito mo yung impact ng isang Popolin Kupa laban sa mga tanks sa traditional. Halos si Chakno ay maubos na yung HP. Kasi parang wala masyadong risk eh. Pag umaagat na yung Kupa, yung mismong hero naman, pa-jogging-jogging lang sa gilid. Oh, and isipin mo, papalagan ko ba talaga to si Kupa? Ayun, cancel? Oy, hindi niya na-cancel dito. Pero Eson will take that risk. Kasi halos walang risk eh, sa totoo lang. Exactly. That means na pagdating ng turtle fight ay ready na din naman ang side ng execration. Wonder kung paano nga pagagalawan pa rin sa teams to. KLVJ already popping. And that damage output isn't enough. Si Wise nandito sa may gilid. Look at the damage output. Chakno, ginamit yung Revitalize. And grabe yung sidestep. Pero si Chakno nga, sinalo na yung lahat eh. And with the Revitalize, magiging okay lang sila. Now, ang disadvantage dun para sa side ng execution, walang Revitalize si Chakno pagdating dun sa coming turtle fight. Ito Max ay level 3 lang din. Wala pa siyang Feathered Airstrike. Nagpakita na siya. Renjo pupunta sa may backlines. Pero na-slow agad, na-zone agad ni Venus. And alam ng execution na hindi yon yung turtle na para sa kanila. Dahil nga si Eto Max ay nasa level 3 pa lang. If tingin ko magbabago yung ihip ng hangin kung level 4 na siya nun eh. Yeah. Siyempre, hindi rin ganun ka-confident na Blacklist International, but fact that remains, si Virus nga, hindi na pa ultimate. Wala nga sila masyadong commitment na ginamit doon. Oo, pero ito kailangan na mag-ingat ni Eson sa pagpasok sa base ng execution kasi pwede siya ma-punish at kapag ka masyado siyang malalim sa Predator Airstrike, that could be something na mag-take down sa kanya. Pero dun sa may taas, si Renjo, grabe yung pagharap niya dito sa isang Ruby Yeah. By the way, nagpalit, hindi to Gold Lane Ruby, this is EXE Lane Ruby. Tapos si Edward yung pinalagay nila sa Gold Lane. Katulad ng ginawa nila sa Bren Esports. Nung tinapat nila yung Kagura ni Edward, nag-Gold Lane din si Edward. And meron talaga silang may mga setup sila dito, may mga changes na nangyayari na kapag ka the-deem ng Blacklist na tamang gawin, hindi sila magdadalawang isip eh. Alam nila capable yung dalawang side laners nila eh. And right now, Clock of Destiny and the Raptor Machete ang mau-open ni KLVJ at ni Edward. So this is going to be the start of the race, the great, the amazing race netong side ng execution. Kailangan nila madala dito si Claude na mas madaming item. Mga 2 o 3 core item, pwede na. Nakita natin yung movements nun ni Edward. At dahil dyan, mapapanish siya. Tinry niya kasi mag-cut dun sa gitna ng outer turret tsaka ng inner turret ng execution. And Oheb, sinubukan niya hilahin si Renjo. Pero alam naman natin ng pambansang kamao, mabilis yan. Mag-dash in, dash out si Eson. Kinagat si Renjo. And Oheb, kung may panghila sana siya, that could have been a kill. Pero dahil nagamit na nga niya agad, ay yun yung magiging resulta. Makakatakas si Renjo. Turtle is the next target for the side of Blacklist International. And seeing the map right now, naghahabol dito yung side ng execution. KLVJ in your area. Blacklist, sino nga bang malakas sa mga area na to? And that is going to be Wise with the retribution. Picture perfect, makukuha nila yung sinimulan nila. I wonder what level was KLVJ nung nangyari yun. Level 8 ngayon si Wise, which means mas maganda, mas potent yung kanyang retribution. But si Chakno, ang ganda ng kanyang pwestuhan para ma-zone ng mga members ng Blacklist. Napwersa kanya mag-ultimate si Oh My Venus. Then again, yung Blacklist International, mas malapit din sila dun sa turtle fight. Nauna rin sila. Execution will have to concede that turtle number 2. Anong nangyari, Wolf? Si Wise noon level 8, si KLVJ level 7. Okay. So mas potent nga talaga yung kanyang retribution just to support yung facts na binring mo sa table. And here comes the rotation coming out from Blacklist International and nagiging sabihin na lang natin na mas nagiging confident sila kasi nga walang isang setup hero yung side ng execution. Wala silang pinangangambahang tatamang Tyrant's Revenge, Tyrant's Rage, walang Fatal Links. Tinan mo yung aggression nila dito, hindi nila tatigilan to. And to the point na 2 na lang sila dito sa baba, nakakuha pa sila ng kill. Chakno is getting a bit controlled. Although first kill pa lang naman yan, pero kailangan niya mag-ingat dito in terms of going in front of the B-Wise combination. Yeah. Good decision mula sa Blacklist International, puntahan yung lane ni Lunox. Alam nila na yun yung kaya nilang i-push. Madali nilang i-force yung ultimate ni Kelra. At yung Brilliance, most specifically,
Kaya nga naman nakapag-push sila sa may bottom lane na napakadali. Tapos nakanakaw pa ng purple buff. All's good in the wood para sa Blacklist International. And we haven't seen Claude actually na ginagamit siya masyado ngayon sa jungle lane. Usually, nakikita na natin mga Claude is nasa side lane na. So, do you think this is beneficial for Execration na gumamit sila ng Claude ngayon? Or do you think this is a bit risky? Risk pero calculated mula sa Execration. Risk in a way na sa early game hindi ganun ka-solid. Pero nakikita naman natin, skill VJ, ang ganda naman ng pinapakita. Level 10 and 0 deaths. Probably one of the richest na heroes ngayon sa ating nila. And of course, Claude is good laban dun sa mga nag-group up. And Eso, nahuli sa gitna. KLVJ nahatak. Look at the damage output. KLVJ taken out of the equation agad-agad. Wise, hinahabol ni Chakno. And look at that. Death Sonata binabato all throughout the turtle area. Chakno naipit at hindi niya nakayakapin yung mga members ng Blacklist. And Execration, they are forced to go back. Mapipilitan silang bumak na lang dito kasi it's a 4v5 situation. Yeah, napakagandang reaction mula sa side ng Blacklist International. Nakita nila na napa-overstep si Chakmo. So, tinulungan nila si Wise habang binubugaw yung mga members ng Execration at na-isolate talaga nila. Eventually getting third. Oh! Look at that! Hatak sa dalawa! And Kelra forced to use the Order of Brilliance. Makakataka siya and at least hindi mababasag yung turret dito sa may gitna. Back-to-back plays mula kay Oheb. Yung una na nahatak niya si KLVJ sa turtle fight. Tapos yung pangalawa, nakakuha siya ng additional na dalawa kasama si KLVJ. Nga naman yung Execration, biglang nagkakaroon ng scarcity when it comes to the damage kasi nahatak yung crucial heroes. And eto Max, sinakapan ni Wise. Feathered Airstrike versus Death Sonata. Chakno. Yung damage output ni Wise, napakataas. Hindi niya kayang i-take. This point, Wise, nakakuha na din. Malapit na din sa kanyang first item. I wonder kung nag-BBOD muna siya. And compared before, na inuuna niya yung defensive items. But I did see yung Legion Sword. That tells us na baka gusto mag-rush na Blade of Despair ni Wise. Pero di natin sure. Hindi mo si Oheb dito kung paano niya pigilan or i-cancel yung ultimate ni Eto Max. Si Wise nahuli dun sa may gitna. Edward going in. KLVJ with the damage. Nagpakita na siya ng pangil. Oh my Venus, Eson, Oheb. Susubukan nila tumakbo. Oh, what a counter initiation coming out from Execration. Inuna ng Blacklist International. This time nagmintis yung hatak ni Oheb. Sabi ng Execration, uy, lamang na tayo when it comes to the control. In fact, nung nag-pop ng ultimate si Oh My Venus, finocus talaga nila yung firepower nila doon kay Wise. Kaya hindi na umabot yung healing. And I don't think Wise picked up the defensive item first. Katulad ng ginagawa niya before. This time, nag-offensive item muna siya. That means na kinaya ng damage output ng Execration yung pag-takedown sa Granger. Execration making things work for their side. Sila naan lamang ngayon. At wala si Oheb for 7 seconds pa. So, ibig sabihin, pwede mauna yung Execration na i-secure yung Lord area. Renjo, tinamaan ng Death Sonata. 3 bullets coming in. Pero 1/4 pa rin ang matitira sa kanyang buhay. And that is going to be the Little Wanderer. Extra vision, extra protection, kahit paano, para kahit wala sila dun sa may malapit sa may Lord, at least makikita nila kung itinitake down na Execration. We did mention yung BOD na unang pinikinap ni Wise. Mataas yung damage output pero hindi siya ganun kakunat as compared before. Kaya nga naman, na nag-all-in yung Execration dun sa may mid lane, kahit may ultimate pa si Oh My Venus. Hindi na sustain! Grabe naman si Edward. His potential ng Kagura. Napilit niya agad si Eto Max na umalis. 2-man knock-up coming here from Tito Eson, Uncle Eson, Eson Esports. Chakno ang naging casualty, the only casualty for that certain skirmish at i-reset ng Blacklist to. And that only means na tatagal pa ang game ng onte. We did see yung side ng Execration na this time hindi sila sabay-sabay na lumaban. Kailangan, requirement I would say, para sa side ng Execration na sabay yung Blazing Duet or at least yung entrada ni KLVJ to go with Kelra, yung kanyang Lunox. So parang nakita natin na
kahit nag-ulti na yung Lunox with the Darkening tapos eventually nag-Brilliance din siya, may potential ng damage pero hindi nila na-close out. At alam natin kapag hindi ka naka-eliminate agad ng hero o ng player from Blacklist International, makakapag-heal agad sila dahil meron silang Estes. So what happened in there was a little bit of siguro miscoms or miscalculation mula sa side ng execution. Tama na yung ginagawa ni Chuck nung mag-zone out, tas dapat tatalo na si Kelra sabay kay KLVJ, double K sana. Kaso na heal lang ng lahat ng initial damage nila kasi nga hindi sila nagsabay. Kaya naman nanalo yung Blacklist International sa crush na yun. Well, sinabi mo na yung buong nangyari sa buong fight eh. Talagang ganun yung pinaka-essence ng fight na yon. And I really think na tama ka, Wolf. Like, kapag ka kunyari may Estes na nag-heal sa other team, ang kailangan mo gawin is i-overwhelm mo sila ng damage. That's right. Na si Wise, katulad ng sinasabi mo, napaka-importante na malaman mo kung ano yung inuna ng isang Ranger. Kung Brute Force Breastplate ba o Blade of Despair. Kasi doon mo makikita kung kakayanin niya yung onslaught ng damage na manggagaling sa side ng Execration. That's right. Ngayon, kung BOD, may less protection ka eh. So, ibig sabihin, in terms of damage output, yes, ang ganda, pwede mong mapunish si Chakno ng todo, pero kapag ka naikutan ka na ni Lunox at ni KLVJ, it's just a matter of time till you go down. Kasi, katulad yan na sinabi mo, yung Estes kaya kanya i-heal. Yeah. Pero pagka hindi kaya nung healing potential niya, yung damage output ng kalaban, that's going to be something na problema mo. Yeah. Well, with Kenzie nga lang, para sa Blacklist International, they'll live to see another day. Kasi this time yung execution ang hindi ganun ka-synchronize sa kanilang ginawa. So 10-minute Lord, baka mapunta pa yan sa side ng Blacklist International. At umuwi dito si Eto Max. So that is going to be something na magiging advantage for the side of Blacklist International. At Eson and the others, si Edward nasa gilid, si Renzo kinagat. Enemy turret has been destroyed. Renzo 1/4 HP, 4v5 still for the side of execution. Andito si Chaknu and the knock-up is there. And the Lord is gonna go to the side of Blacklist International. Napakaswabe. Pero gusto ko yung ginawa ni KLVJ. Sabi niya, mukhang hindi na din talaga natin kayang contestin, Lord. Si Renzo nga, napadaan lang. Binigyan na agad nung Popolin Kupa. Kinagat. So, kinagat agad, di ba? So, hindi din talaga, walang hero na may kayang kumontest pa nun. Mula sa side ng execration, specific moment, 10 minutes in, walang kakaya na mag-contest dun sa Lord area. Kaya nga naman nakuha na ng Blacklist International Lord. Pero sabi ni KLVJ, siguro hanap na lang ako ng bonus objectives at nakuha nga niya yung turret sa may mid lane. So at least, may nakukuha pa yung side ng execution dito. And kasi kapag ganun pinilit mo pang kunin yung Lord or steal yung Lord, number one, hindi ka pa rin nakasetup eh. Wala ka dun sa may area, may full coverage yung side ng Blacklist International. So, ibig sabihin ko ikaw si KLVJ, isang maling tapak mo sa isang brush. Oo. It's either yung Kagura, it's either si Wise yung sa'yo, yung mag-burst down sa'yo. So, a lot of factors para sa kanila doon. And at least, na-lessen ng execution yung losses nila at that point on. I think even din pa naman yung ating gold. So, all things considered, ang side ng execution, hindi pa kailangan mag-panic. Meron pa rin silang Claude, very good late game. Lunox, arguable sa may latter stages ng game. Pero kayang-kaya din mag-burst down. And yung back siya ni Chakno, that's one thing na kailangan nila ding sulitin sa ngayon. Kasi ang laking factor na meron siyang anti-heal na qualities laban dun sa lahat ng healing and sustain na meron ang Blacklist International. And Blacklist International, they will try to siege as much as possible. Try to, sabihin na lang natin, min-max or take it to the maximum potential etong Lord take na ginawa nila. For the side of execution, this is going to be the challenge. Kailangan nila ma-take down yung Lord bago pa magkaroon ng maximum losses. Kasi sa totoo lang, ang dami pang turrets dito na pwedeng kunin ng Blacklist International. So, ikaw, tingin mo, saan nga ba yung mga tututukan nilang mga lanes dito para talagang, mapush na yung kalamangan? Kasi ganito din nanalo yung Blacklist nung game number 1 eh. I think definitely mid lane. Kasi dun yung mga paths dun sa jungle. Although, I'm not entirely sure kung makakapagdepensa ng madali ang side ng execution. Mayroon nga lang silang Farsa. So, isang malaking factor yan. It's gonna be important kasi yung Blacklist International, kung hindi nila ma-manage yung paggamit ng Feathered Airstrike ng sulit at ma-force sila, kunwari, na bad spot, it's gonna be very difficult for them to come back. Kasi ang inaasahan talaga nila sa wave clear, it's either yung Farsa or yung Claude. Yung Lunox, hindi na ganun kabilis yung kanyang wave clear potential eh. So,
it's gonna be important para sa side ng Blacklist International na hindi nila basta-basta maibato yung Farsa Ultimate. Yes, and it's one thing na talagang sasalba sa execution kapag nagawa nila yan. Tatandaan nyo yung game number 2. Napakahirap mag-push din nun para sa side ng Blacklist International. Oo. Isipin mo yung lalaban sa'yo, Eve, Oo. Farsa. Si Farsa. Matapak ka lang sa isang matapak ka lang sa isang yun? Actually, square, lahat ng shapes pala nandun sa game number 2. Meron pahaba, may rectangle. May rectangle, yung Benedetta. May square. May circle si Barca. Si Lance, may triangle. Oo nga, no? Panis. Geometry pala talaga yung lineup na yun. Saktong-sakto pala yun. Saktong-sakto pala yun. Geometry talaga. Oo, geometry. It's a beginner's guides to shapes. Oo, shapes. Tapos nung game 1, may outer circle, may small circle, may big circle. Oo. Geometry ang nilalaro na para sa team sa to. But kidding aside, guys, napaka-importante, napaka-crucial na ma-conserve ng para sa teams yung kanilang mga important na ultimates. And that is that pause, ladies and gentlemen, is a bit long, but now we are back into the game. Blacklist International, recap lang na nangyari, baka nakalimutan nyo na, Blacklist, sila ang nakakuha ng Lord, and that is going to be their advantage to ride dito sa padating na push. It's gonna go to the bottom lane dahil yun yung pinaka-damage na turrets sa side ng execution, and right now, walang feathered airstrike yung si Eto Max. Oh, this is tricky. Mabilis ang cooldown, pero yun na nga, sinasabi natin yung mid lane. Kailangan depensahan na side ng execution. Binuhusan ni Eto Max yung feathered airstrike niya sa mid. Baka nagpe-prepare siya sa feathered airstrike sa top lane, as we can see right now. And kung titignan nyo dito, sasamahan nila yung Lord, hindi nila hahayaan ma-takedown. And this is a level 1 Lord, hindi pa 12 minutes to nung nag-spawn siya. So that means wala pa yung tulak, hindi pa tatalon. And look at that, pinatalon pa harap. And Renzo is the first one to go down. Pero Kelra dito going in. Kagura, kinokontrol si Kelra. At eto si Eto Max, feathered airstrike, pero wala sa range. Dito, si Eto Max, KLVJ going down. 2 members onto the side of execution at walang nawala sa side ng Blacklist. Remember, these are super minions by the Lord. Enhanced ng minions na to, and they might just take this game. Isang pick-off pa kay Kelra, pwedeng-pwede na to. Chakno goes down. 3 members out. Edward trying to go for Eto Max. Eto Max dinamaan ng bullet. And that is going to be the game, ladies and gentlemen. That is the game! That is the game! Triple kill! Si Wise, tinunaw niya si KLVJ. We're talking about the itemization. Inikutan! Naging hirap, inikutan. My God! Damage naman si Wise ngayon. Offensive, galit na si Kuya Wise. And Wise, Venus, Edward, Eson, Oheb, and Dexter, they are back in form. Naka-recover na sila from yesterday's loss. And this morning moment is brought to you by Master. Sikreto